Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Usyo. Taong 1985. Panay, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalang tao ang asawa ng kapatid ni Usyo. Gawa ng sa poder nila ito nakatira, kaya na may lahat sila doon apektado. Bagaman nakatatanda siya sa kapatid niyang yon, labis-labis naman ang kanyang pag-iintindi doon. Siya na lamang palagi ang nagpapaubaya sa kung anong nais nito dahil sa yon ang may pamilya. Ang nais lang naman ni Usyo, magkaroon ng mga ito ng paggalang sa kanyang mga magulang kahit papaano. Hindi kasi niya gusto ang tabas ng dila ng kapatid niyang yon sa kadahilan ng lumaki itong nakukuha ang lahat ng kanyang nais. Kaya naman noong dumating sa puntong nakabuntis ito, halos maghirap na ang kanilang pamilya dahil lahat ng kanilang kita napupunta doon. Ilang ulit na yung pinagsabihan ni Usyo bilang nakatatandang kapatid, subalit palagi siya nitong binabara. Malakas ang loob nito, gawa ng alam nito sa kanyang sarili na nasa tabi niya ang kanilang mga magulang, anuman ang mangyari. Isang araw, papaalis noon sila Usyo kasama ang kanyang dalawang kapatid at kanilang ama. Ang naiwan sa bahay nila, ang mag-asawa, ang kanyang ina, at ang kapatid nilang babae na nasa edad 9. Don, kapag may pinapagawa si nanay, tulungan mo naman. Maglinis din kayo rito para naman magkaroon kayo ng trabaho. Wika ni Usyo sa kanyang kapatid nang masipat niya yung kakagising pa lamang. Oo, kami na ang bahala rito. Nga pala, saan kayo pupunta? Ang aga naman ng lakad ninyo. Maghahanap buhay kami. Di naman kasi kami kagaya mo. Palamunin. Sige na, alis na kami. Irritabling sagot naman dito ni Usyo. Di pa man nakakasagot noon ang kanyang kapatid, tinalikuran na niya ito sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili kung saan hahantong ang kanilang usapan. Aminado kasi noon si Usyo na bagaman kapatid niyang buo ang taong yon, hindi niya maipagkakaila ang pag-init ng dugo niya rito. Napakarami kasi nila doong isinakripisyo sa paniniwalang yon ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Subalit hindi pa man yun nakakatungtong ng kolehiyo, umuwi yun sa kanila dala-dala ang kanyang itinanang asawa. Habang binabagtas nila ang daan, mariin naman siyang pinagsabihan ng kanyang ama ukol sa pakikisama niya sa kanyang kapatid. Bagaman alam ni Usyo na pinapaboran yon ng kanilang padre de pamilya, pinilit niyang paniwalaan ang kanyang gusto. Ayon sa kanya, na hanggat pinapaboran nilang mag-asawa ang kapatid niyang yon, kailan may hindi ito matututo na tumayo sa kanyang sariling paa. Kung iisipin, para din naman sa kanya ang ipinapakita ni Usyo sa kadahilan ng kung sakali mang mawala ang kanilang pamilya, ano na lamang ang kanyang ipapakain sa asawa't anak niya. Hindi naman habang buhay nakabuntot sila rito, lalo pat may mga kanya-kanya din naman silang buhay na inaatupag. Ang sa akin lang naman, tay, mamulat siya sa realidad. Hindi niyo ho ba napapansin? Pakiramdam niya sa sarili niya, napakayaman niya. Kung makahingi sa atin, akala mo nagtatai lang tayo ng pera eh. Palamunin na nga sa bahay, wala pa siyang nagagawang maganda. Galit na wika ni Usyo sa kanyang ama. Hayaan mo lang yan. Malay mo dumating ang araw na magigising din siya sa kanyang panaginip. Sagot naman ng kanyang ama. Anong araw, tay? Pag wala na kayo? Pag kami na ang aako ng responsibilidad ninyo? Hindi naman ata tama yun. Oo, sabihin natin kapatid namin siya. Pero hindi ibig sabihin nun papakainin pa rin namin siya kahit meron na siyang asawa.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinili na ni Usyo na manahimik. Ayaw na ayaw niya kasing nagagalit kapag nagtatrabaho, gawa ng hindi nagiging maganda ang kinakalabasan nito. Makalipas pa ang ilang buwan, nagpatuloy ang kanilang pagtatrabaho sa bayan. Kapag umaga, kargador itong si Usyo. Kapag hapon naman, manlalako siya ng gulay at mga isda. Pagod na siya noon kada uwi niya, pero pagdating niya sa bahay nila, siya pa ang maglilinis ng dala-dala niyang ulam. Isang hapon, habang binabagtas niya ang daan, meron siyang nakasabayang mag-asawang matanda na tinatahak din ng daan patungo sa kanilang lugar. Paglapit niya sa mga ito, bigla naman siyang napalayo nang maamoy niya ang animoy-amoy lupang katawan ng mga ito. Upang makaiwas siya sa baho ng dalawang matanda, minabuti niya itong lagpasan ng hindi umiimik at humihinga. Sa paglayo doon ni Usyo, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang marinig niyang magwika ang matandang lalaki ng, "Noy, taga saan ka? Magtatanong lang sana kami kung saan ang bahay ni Manong Husing. Alam mo ba?" Pagkarinig niya ng sinabi nito, agad naman siyang tumigil sa kanyang paglalakad habang sumasagot ng, "Tatay ko ho yun. Bakit ho? Ano ho ang kailangan ninyo?" Nang marinig ito ng matanda, minabuti nitong wag nang umimik habang patuloy na naglalakad. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang tinawag ni Usyo ang kanyang ama upang kausapin ang kanilang bisita. Hindi na niya yun gaanong pinagkainteresan sa kadahilan ng marami pa siyang gagawin. Akala ni Usyo ordinaryong matanda lang ang dalawa, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, napansin niya ang kanyang ama na tulala at animoy napakalalim ng iniisip. Dala ng kanyang pangamba bilang anak, mahinahon naman niya yung tinanong sa harapan ng kanyang mga kapatid. "Tay, may problema ba kayo? Pansin ko kanina pa kayo walang ganang kumain. Kung meron kaming maitutulong, sabihin niyo lang." Wika ni Usyo. Matapos nitong makapagsalita, nakapagtataka namang hindi niya narinig na sumagot yon sa kanyang sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya iniligpit ang lahat ng kanilang mga pinagkainan. Habang naghuhugas noon ng pinggan si Usyo, bigla namang lumapit ang kanyang ama upang ilahad ang kanyang problema. Ayon dito, kaya lang naman siya tulala at halos hindi mapakali sa kadahilanang ang dalawang matandang kausap niya kanina nagbigay ng babala sa papadating na unos sa kanilang pamilya. Mariin niyang pinaniniwalaan ang mga bagay na sinabi nito, gawa ng kilala yung mga manghuhula sa ibayong baryo. Wala pa ni isa sa mga hinuhulaan nito ang pumapalya. Nagbibigay din yun ng balita sa mga taong napapanaginipan nilang may mangyayaring masama upang mabigyan nyo ng abiso at para kahit papaano'y magawa nilang makapaghanda. Dagdag pa nito na hindi mapapagod ang mga matandang yun kakalakad patungo sa kanilang lugar kung hindi isang bangungot na kaganapan ang mangyayari sa kanilang tahanan. Nang marinig ito ni Usyo, tila ba maging siya binalot din ng takot sa kanyang katawan. Animoy nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama, hindi niya maipagkakaila na meron nga yung posibilidad na mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, isa lang ang pinaghinalaan nilang may mangyayaring masama at yun ay ang sa asawa ng kanyang kapatid. Mahirap mang paniwalaan pero sa estado ng sanggol na nasa sinapupunan nito,
Hindi nila kayang maipagkaila na malapit yon sa panganib. Makalipas pa ang 2 araw, dahan-dahan nang nagbabago ang ihip ng hangin. Tuwing gabi, kapag pinapakiramdaman nila ang buong paligid, meron silang napapansing kakaibang mga hayop na parabang nagmamasid. Si Usyo palagi ang nakakakita sa mga ito, gawa ng siya palagi ang nauutusan na magpakain ng kanilang mga alagang aso. Sa pagsapit ng ika-4 na gabi, nagkataon naman noong kabilugan ng buwan. Habang naghahapunan ang kanilang pamilya, pansin na nila ang hindi kaaya-ayang pagmumuka ng asawa ng kanyang kapatid. Sa sobrang sakit ng tiyan nito, ni paglulon ng kanin hindi nito nagagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pagkain nang marinig nilang magsialulungan ang kanilang mga aso. Dahil si Usyo noon ang pinakamalapit sa kanilang bunso, kung kaya't sa kanya yun yumakap habang umiiyak. Hinagka naman yon ng mahigpit ni Usyo para naman kahit papaano maramdaman itong siya ay ligtas. Sa pagsapit ng tulugan, minabuti nilang mag-ama na magbantay sa buong paligid. Pagpakain niya noon ang aso sa labas ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang napakadilim na kagubatan sa ibayong parte ng daan. Habang pinagmamasdan niya ang napakadilim na paligid, nakaramdam siya ng kakaibang lamig sa kanyang katawan. Ang labis pa noong ikinagulat ni Usyo ay ang kanilang asong panayang pag-alulong habang nakatitig sa ibinigay niya ritong pagkain. Unang beses na hindi kumain ang kanilang aso, kaya naman naisip niyang maaaring merong nakaambang panganib sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras itong si Usyo nang makasilay siya sa isang puno ng animoy-anino ng isang taong nakaupo roon. Nanlilisik ang mga mata nito habang patuloy na nakatitig sa kanya. Pagkurap ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang mawala ang nilalang sa lugar na kanyang pinagmamasdan. Dala ng takot noon ni Usyo, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang ipagsabi sa kanyang ama ang mga bagay na kanyang nakita. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman itong sinindihan ng lahat ng gasera sa loob ng kanilang tahanan. Dali-dali din itong kinuha ang kanilang mga talibong para hasain. Naniniwala kasi noon ang kanyang ama na ang paghahasa ng matatalim na bagay tuwing gabi ay nakapagtataboy sa mga nilalang na merong bahid ng kasamaan. Sa pagtungtong ng 10:00 ng gabi, mas lalo pang tumindi ang kanilang nararamdaman sa paligid. May mga naririnig na sila noong umiiyak at nananakbo, habang ang ilan naman animoy naglalakad sa itaas ng bubong ng kanilang bahay. Kahit anong ingay noon sa kanilang lugar, nakapagtatakang wala ni isa sa kanilang mga kapamilya ang nagigising. Pinilit ng ginising noon ni Usyo ang kanyang ina at kapatid, pero tila ba nasa malalim na pagtulog ang mga ito. Ang labis pa na nagbigay takot sa kanyang katawan ay ang buntis na asawa ng kanyang kapatid na panayang pag-unat at paghawak sa tiyan nito sa kabila ng napakahimbing nitong pagkakatulog. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilang mag-ama nang makarinig sila ng 3 katok sa kanilang pinto. Tinanong pa nila kung sino ang nilalang na yon, pero wala doong sumagot. Dahil sa ganoong pangyayari, halos mawalan na ng ulirat noon si Usyo. Bukod kasi sa takot, patuloy na nangingibabaw sa kanyang katawan ang labis na kaba. Sa pagpatak ng 11:00 ng gabi,
doon na umatungal ang asawa ng kanyang kapatid. Tulog na tulog ito pero panay ang pagsigaw nito ng napakalakas. Nang mapagtanto nilang mag-ama na yon ang pakay ng mga nilalang sa labas, agad naman nilang pinuntahan ang silid nitong pinagpapahingahan. Pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang pinto ng silid ng mag-asawa na dahan-dahang bumubukas. Kahit napakadilim sa silid na yon, kitang-kita nila ang napakahabang kamay ng nilalang na dahan-dahang pumapasok. Pagramdam nito na naroon na sila sa silid, agad naman itong binawi ang kanyang kamay at kasabay nito ang pagrinig nila ng pagtakbo ng nilalang habang tumatawa. Dahil sa pagiging mangmang nila sa lihim na karunungan, kaya na may hindi na alam nila Usyo kung ano ang kanilang gagawin. Ang tanging naging sandigan nila noon ay ang panalangin ipinamulat sa kanila ng kanilang paniniwalang relihiyon. Sa pagbabakasakali nilang mailigtas sa tiyak na kapahamakan ng asawa ng kanyang kapatid, lahat ng banal na santo at gamit sa kanilang altar, itinabi nila sa higaan nito. Subalit kahit ginawa na nila ang bagay na yon, hindi pa rin ito sapat para tantanan yon ng mga nilalang. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang nangyayari sa buong paligid, nagpa siya yung lumabas ng kanilang bahay. Ayon sa kanya, kung hindi sila tatantanan ng mga ito, mas mabuti pang makipaglaban na lamang doon ng patayan. Kahit may takot at pangambayon sa kanyang katawan, wala yung magagawa sa kadahilan ng buhay na ng kanyang apo ang nakataya. Matapos itong marinig ni Usyo, pinilit naman niya ang kanyang ama na kung maaari ba siyang sumama. Subalit nang marinig nito ang kanyang hangad, ibinili nitong wala nang magbabantay sa silid ng kanyang kapatid kung aalis pa siya. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilitan siyang hayaan sa nais nito ang kanilang padre de pamilya. Sa paglabas ng bahay ng kanyang ama, bigla naman niyang narinig ang mas malakas na pag-alulong ng kanilang mga aso. Sa isang iglap, nakarinig siya ng napakalakas na lagabog sa gilid ng kanilang tahanan at kasabay nito ang pagrinig niya sa tinig ng kanyang ama na humihingi ng tulong. Ngunit lingid sa kaalaman ni Usyo na ang boses na kanyang naririnig noong mga oras na yon ay isang paglalaro lamang ng mga nilalang upang mailayo siya sa silid ng buntis. Paglabas niya ng kanilang bahay, agad naman niyang hinanap ang kanyang ama. Sa pagdating niya sa likurang bahagi ng tahanan nila, bumungad ito sa kanyang nakikipagbuno sa isang dambuhalang baboy na kulay itim. Nang masipat niyang duguan na ang kanyang ama, agad naman niya yung nilapitan at walang habas na inundayan ito ng taga. Dahil sa pagtulong ni Usyo, kung kaya't madali nilang napaatras ang dambuhalang baboy. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa lugar, halos hindi naman makatayo ang kanyang ama, gawa ng nakagat ng nilalang na yon ng paa nito. Habang patuloy na umaagos ang dugo nito sa binti, nang hihinang nagtanong naman yun sa kanya ng, "Hindi ba ang sabi ko huwag kang umalis doon? Sinong nagbabantay sa asawa ng kapatid mo?" Nang marinig ito ni Usyo, halos hindi naman siya makasagot sa kanyang ama, gawa ng aminado siyang iniwan niya ang mga ito na walang bantay. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali namang tumayo ang kanyang ama upang bumalik sa loob ng bahay. Pagdaan nila sa silid ng kanyang kapatid, bumungad sa kanila ang isang nilalang na biglang tumalon sa bintana. Mabilisan yung naglaho sa kanilang paningin, gawa ng napakaitim ng balat nito. Dahil sa bagay na yon, dali-dali naman silang dumungaw sa bintanang dinaanan ng nilalang.
Maniwala kayo o hindi, kahit napakadilim ng silid, kitang-kita nila ang mga dugong nagkalat sa paligid. Ang kapatid noon ni Usyo halos matulog na sa dugo ng kanyang asawa, subalit sa kabila nito, hindi pa rin yun nagigising. Dala ng takot at pangamba, sinubukan nilang bigyan ng lunas ang asawa nitong buntis. Subalit paglapit nila sa kinaroroonan nito, nasipat nila yung hindi na gumagalaw. Nakatingin na lang ito sa bubong ng bahay habang hindi na humihinga. Wakwak na din ang tiyan nito at halos humiwalay na ang lalamunan nito sa kanyang leeg. Dahil sa pangyayaring yon, doon nila napagtanto na wala na silang magagawa para tulungan ang asawa ng kanyang kapatid. Bagaman aminado noon si Usyo na siya ang may sala kung bakit nangyari ang insidenteng yon, iniwasan ng kanyang ama na siya ay sisihin sa mga bagay-bagay. Kung iisipin kasi, wala naman talaga siyang kasalanan. Maaaring nagpabaya siya, subalit dahil yon sa paglalaro ng mga aswang. Kinaumagahan, maaga pa nilang pinuntahan ang bahay ng albularyo. Nagpatulong sila dito, gawa ng hindi na nila alam kung papaano gisingin ang kanilang mga mahal sa buhay. Nang mapag-alaman ng albularyo ang nangyari sa kanilang tahanan, agad naman yung sumama sa kanila nang hindi nagrereklamo. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad ng albularyo na ang 3 katok ang senyales kung ilan sa kanilang kadugo ang namatay noong mga oras na yon. 2 na ang nakumpirma nilang patay, 1 na lang ang kinakailangan nilang hanapin. Pagdating nila sa kanilang bahay, agad namang kumuha ng tubig ang albularyo at inihipan yon ng mga buhay na salita. Matapos itong gawin ng matanda, sinabuyan niya ang noo ng mga kamag-anak ni Usyo habang patuloy na nag-uusal. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nagising ang kanilang pamilya maliban sa asawa ng kanilang kapatid at sa kanilang bunso. Nang mapagtanto nila Usyo na wala ng buhay ang kanilang bunsong kapatid, halos gumuho naman ang kanilang sarili dahil sa sobrang pagkaawa dito. Nadatnan nila yung mahimbing na natutulog na parabang walang iniisip na kung ano. Maya-maya pa, bigla namang napuno ng pagdadalamhati ang kanilang tahanan. Ang kanyang ina at mga kapatid ay panayang pagtanong sa kanila, subalit hindi na nila yon nasagot. Sa pagsapit ng lamay, doon niya nakita ang kanyang kapatid na halos hindi na makapagsalita. Kahit marami yung pagkakamali sa kanilang pamilya, tila ba nagawa na yung mapatawad ni Usyo dahil sa mga nangyari. Mas pinili niyang kalimutan na lamang ang kanilang nakaraan upang magkaroon sila ng bagong maayos na pagsasama. Makalipas ang ilang araw ng lamay, naging maayos naman ang lahat. Marami ang dumalo sa kanilang tahanan para magdalamhati sa pagkawala ng 3 sa kanilang miyembro. Ang iilan pa nga sa mga ito ay nanggaling pa sa ibayong lugar para lamang makiramay. Akala ni Usyo tapos na ang lahat ng masasalimuot na pangyayari sa kanila, subalit sa pagsapit ng ikahuling lamay, doon nila natuklasan ang isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Nang lumapit kasi sa bangkay ng asawa ng kanyang kapatid at ng kanilang bunso ang albularyo, nasipat nitong ang mga bangkay na yon ay hindi na totoo. Upang mapatunayan ang kanyang sinabi, nagpasya siyang idaan sa bintana ang mga bangkay. Bagaman tumutol ang kanyang ina, wala yung nagawa sa kadahilanang sumang-ayon sa albularyo ang kanilang padre de pamilya. Alam na kasi nito ang lakas ng albularyong yon
gawa ng nakaya nitong hulaan ang mga pangyayari sa kanilang tahanan. Habang pinapasa nila ang bangkay ng dalawa, panay naman ang pagdadalamhati ng mga taong naroon sa kanila. Meron kasing paniniwala noon sa kanilang lugar na kapag nailagay na ang bangkay sa loob ng kabaong, hindi na yun dapat pang ilabas. Habang pinapasa nila Usyo ang bangkay, marahan naman yung inabot ng kanyang ama sa labas ng bahay nila. Pagdaan ng dalawang bangkay, laking gulat na lamang ng mga taong saksi nang masipat nila yung dahan-dahang nagiging katawan ng saging. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang dalawang matatabang katawan ng saging na siya namang inakala nila na bangkay ng kanilang pamilya. Sa puntong yon, doon inilahad ng albularyo na maaaring nabiktima sila ng balbal. Mahirap mang tanggapin pero wala na silang magagawa para ibalik pa ang tunay na bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan silang ilibing ang mga kabaong kahit katawan na lamang ng saging ang naroon. Minabuti nilang isikreto na din sa kanilang lugar ang pangyayaring yon upang hindi na yun magbigay ng takot sa kanilang mga kakilala sa baryo. Magmula noong nangyari ang insidente, doon na dahan-dahang napansin ni Usyo ang pagbabago ng kanyang kapatid. Hindi na yun palaimik at lahat ng kanilang iniuutos dito, bukal na din itong sinusunod. Sa paglipas pa ng mahabang panahon, nanumbalik ang dating pagtingin ni Usyo sa kapatid niyang yon. Bagaman masalimuot ang pinagdaanan nito, masaya pa rin naman sila kahit papaano dahil sa yon ang naging sanhi para sa kanyang pagbabago. Pinili rin nilang mamuhay sa bahay na yon kahit dala pa rin nila Usyo sa kanilang memorya ang minsang masalimuot na karanasan ng kanilang pamilya na nag-ugat lamang sa 3 katok. Tanggap din niya sa kanyang sarili na hindi sila gaanong nakapaghanda kahit binigyan na sila ng babala ng 2 matanda. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo, tama si Usyo sa sinabi niya doon sa pinakadulo na line na hindi sila gaanong nakapaghanda kahit binigyan na sila ng babala ng 2 matanda. Bakit? Dapat kasi unang-una pa lang lumapit na kagad sila doon sa manggagamot o antingero na kakilala nila. Dapat naisip na kagad yun ng tatay niya. Kasi binigyan sila ng ilang araw para makapaghanda, di ba? Tapos parang walang ginawang aksyon yung tatay niya. Yun lang, naghahasa ng patalimo kung ano man. Pero kulang yun kasi nga salat sila sa lihim na karunungan. Tapos ending pa na paglaruan pa ng aswang si Usyo. Diba kasi parang nilito-lito siya. Tapos hindi niya alam na kaya palang pasukin ng aswang yung bahay nila. Kasi nga siguro pinaghandaan din ng mga aswang yung gagawin nila eh. Yun lang, sayang lang. Siguro unang araw pa lang lumapit na kagad sila sa mga manggagamot kasi nga may babala. Hindi siguro nangyari yung ganun, yung 3 yung namatay sa kanila. Medyo masakit lang kasi nga buntis pa yun, di ba? So, yung buntis, yung anak nun, tapos isang miyembro ng pamilya nila. Medyo masakit lang talaga yung naranasan ni Usyo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.